So ngayon mga ka-PB, ito na yung part 2, no? So medyo walang ulan. So ayan, ito. Tingnan natin yung balat ng saging. Yung pinagkunan natin ng ng ginto. Di natin na sa paning mga ka-PB kasi ulan kasi. So ngayon natin ito gagamitan ng paning. Ayan. Punta tayo sa ilog. Kagabi mga ka-PB, tumigil yung ulan mga hating gabi or 2 AM ng gabi. Kanina madaling araw. So medyo bumaba na yung tubig pero malaki pa rin mga ka-PB. Ayun, no. So ayan mga ka-PB, medyo malaki pa yung tubig. Ayan. So ito, bilingin muna natin. Tingnan natin kung may laman ba to o wala. So ayan mga ka-PB, napakapino at napakarami. Ayan. So makita nyo mga ka-PB, ayan o, yung dilaw-dilaw na yan mga ka-PB, ginto po yan, napakapino. Ayan. Ayan. Sobrang pino po, ayan o. So ayan. Ayan, ginto po yan, mga dilaw-dilaw. Sobrang pino po mga ka-PB. Ayan. Ayan. So talagang nalapit lagi talaga yung camera mga ka-PB. Napakadami. So lumutang talaga yun mga ka-PB yung ginto kasi medyo oily yung kamay ko. Tapos sa sobrang pino mga ka-PB, lulutang talaga yung ginto. So tatapusin lang natin. So ayan na po yun mga ka-PB, yung nakuha natin yung part 1. So ngayon lang natin na pakita kasi ngayon lang natin nagamitan ng paning kasi umulan kahapon. So ayan na po yung lahat mga ka-PB. Ayan. Ayan. So klarong-klaro yung ginto mga ka-PB kung gaano kapino, no? Ayan. Ayan. So siyempre mga ka-PB, dadagdagan natin to para may pang-ano tayo. Maya na natin ibenta mga ka-PB pag madagdagan natin to. Siyempre kasi umulan pa mga ka-PB, bumaha pa. Di ko muna ito lilinisin mga ka-PB. Balik muna natin dito sa So ayan, nilagay ko dito mga ka-PB. Ayan. Di ko pa nilinis mga ka-PB kasi dadagdagan ko muna. So ngayon dahil mataas pa yung tubig, ayan, maghahanap muna tayo. Siguro babalikan ko yung pinagkunan ko nito doon sa areang doon kasi kagabi malaki yung baha mga ka-PB. Siguro pag nabahaan na yun mga ka-PB, baka may ginto na naman doon may mga ginto naman doon napapadpad. So babalikan ko muna para madagdagan ko to. Sobrang dami mga ka-PB. Basta malaki yung baha, maraming ginto, lalo na pag may mga bar down. At yung may na bar down sa gilid ng mga ilog tapos may mga buhangin, siyempre meron yung mga ginto.
Kaya doon sa gilid ng ilog na ano, nakatipon-tipon. Punta muna tayo sa ilog mga kapibi. Maghahanap muna tayo ng sample. Pag makita tayo ng sample, so gagamitan naman natin ng banlasan. Pero ayan mga kapibi, dumilim naman yung langit. Siguro uulan na naman. Sana hindi uulan mga kapibi. So ayun, nakita tayo ng ginto. Punta ulit tayo sa ilog. So ayun mga kapibi, andito na tayo sa ilog, no? So medyo malaki talaga yung baha kagabi at kahapon. Wala man na isda diha ah. Wala lagi na isda din ha. Dito. Babaw. So ayan mga kapibi. So ito yung pinagkunan ko kahapon mga kapibi. Ayan. So dyan yung banlasan natin. Tapos dito tayo kumuha ng buhangin. So na ano mga kapibi, nabahaan kagabi. Marami na namang mga ano mga kapibi, marami na namang may itim na buhangin. Ayan. Ayan. So try natin sampulan mga kapibi, baka meron na namang laman. So yun mga kapibi, medyo meron nga. So mula dito hanggang doon meron. Kapibi. Dito meron, dito, dyan, hanggang doon mga kapibi meron. Hanggang dito lang mga kapibi. Hanggang dito lang meron. Hanggang dito lang. So ayun mga kapibi, pumunta ako dito sa taas. Kasi doon tayo kanina sa baba. Pagpunta ko dito mga kapibi, may ano, ayun oh. May nangunguha ng ginto. So katulad ko rin, ayun. So ayun mga kapibi. So nag-prepare na ng kanyang banlasan. So punta sana ako doon mga kapibi, kaso naunahan ako. Ayun. Ayan. Hi. Dagan. Pumunta na ako sa taas kaso may nangunguha na ron ng ginto. Kaya dito na lang ako. So prepare ko muna yung banlasan mga kapibi. Kukuha muna ako ng balat ng saging tapos ilalagay ko sa banlasan para makapagsimula na ako.
mga kapibi, no? Clean up na tayo para makakita na tayo ng ginto. So ito yung ano mga kapibi, ito yung pagkunan ko ng mga buhangin. Ayan, ganyan lang kalaki. So ito, ayan. So gagamitan na natin ng paning mga kapibi para makita tayo ng ginto. Ayan mga kapibi. So ito lang lahat mga kapibi, ayan. So nilagay ko na dito mga kapibi kasi iipon natin dito yun sa nakuha ko kanina, yung biniling ko kanina. So yun lang mga kapibi sa ngayon, no? So maghahanap muna ako ng malilipatan kasi dito meron pa siya mga kapibi, pero kaso kunting-kunti lang talaga. So maghahanap muna ako ng sample para lilipat ako. So hanggang dito lang muna yung part 2 natin mga kapibi, no? So may part 3 pa to. Pag makita tayo ng sample, doon na naman tayo hanggang sa may binta natin tong gintong to. So yun lang mga kapibi sa ngayon. Thank you for watching.